Nanababo Kapalen, kumusta kayo po? Welcome to Where in Pampanga. Although for this video guys, wala po tayo sa Pampanga at nandito tayo ngayon sa Tagaytay. We just wanna share with you kung saan kami nagstay ngayon just in case na yung mga taga Pampanga po bibisita dito sa Tagaytay. Yun po ipapakita natin sa video na to. If you wanna know more, samahan nyo ako. Let's go! Whoa. That's high. Huh? Wow, so merong higaan dito. And then another higaan dito. Wow! Uy, gusto ko yan may PlayStation! No. Boom, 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 boom. Let's play. Luis, open the window. Open mo yung curtain. Wow. Can you see? Wow. Wow. Look at that. Taal Volcano. Taal Volcano, Luis. You know, from our balcony. Wow. Look at the view. Sobrang plus points nito. Tingnan mo naman. Wow. Ayun yung Sky Ranch. The Taal Lake. Ayan, grabe, ang sarap. Alright, so ayun guys, this is what's inside. Ayun, so nag-enjoy na si Luis sa kanyang entertainment. Actually, meron ding game console dito. Aside from the television, wired siya sa internet. Okay, so dito, parang maging kumatok. Hello po. Yes. Hello po. Good afternoon. Kumusta, sir? Mabuti po. Hi, Thank you. ma'am. Wife ko po and my kids. Kumusta naman, sir? Okay lang po. Wala naman pong nabala sa sa Okay lang po. Welcome to Tagaytay. You're falling? No, you're not. You know? Whoa! I hope we don't explode. Don't explode saan? General Sisig, ayan. So try natin to guys. First time lang din kaming makakarating dito sa restaurant na to. Okay, sige.